natin. So hello guys, welcome back sa ating vlog. So yung vlog natin yon is mag eartag tayo ng ating mga kambing. So makikita nyo wala silang eartag, so mas maiging may eartag yung ating mga kambing, at least ma-identify natin yung mga kambing natin pag nakawala sa kulungan or nakatakas. So mas maiging may eartag siya, at least ma-monitor mo yung eartag ay yung kambing pag manganak. So malalaman mo anong number ng nanay, tapos madali mo na lang siyang matrace. So ito yung mga kambing natin, tapos ito yung gagamitin natin, yung pang eartag. So nabili ko lang to sa Shopee. So itong eartag na to is pwede natin gamitin sa baboy tsaka sa kambing or sa baka guys. Ito yung ginagamit namin. So yung ginagawa ay papasok mo lang to dito, tapos kukunin mo lang yung number, tapos pabaliktad. So ito yung pag-apply guys, para yung labas, ito yung number is makikita mo sa labas, kasi minsan baka baliktad yung pagkalagay nyo. So baliktad yung pagpasok. So tapos nyan, papakita ko sa inyo yung design kung saan natin ilalagay yung kanyang eartag number guys, kasi dapat iwasan mo yung veins ng kambing sa tenga, kasi dudugo yun. So dapat walang veins na matamaan. So ito yung kambing natin, ito yung lalaki. So nalagyan na natin. So yung gagawin natin is yung kambing na lalaki is nasa left side yung eartag, tapos yung babae naman is lalagay natin sa right side, para at least madali mong ma-identify kung lalaki or babae yung ating kambing. So yun lang, yung right side is babae, tapos yung left side is lalaki, para mabilis ma-identify guys. So pakita natin kung paano natin ginagawa. Ito yung so yung ulo lang. So ito guys, yung dapat i-check mo yung veins. Ito yung veins, yung ugat, yung ano nya, yung ugat. So ito yung dapat mong iwasan. So, ito guys, ito yung dapat mong iwasan. Makita mo yan dito sa ano, ito bawal mong itusok dyan. So importante dito na part, dito mo na part, ditong part, dito mo siya tutusok. So ito babae, so nasa right side yung ano niya. So pakita na natin para lang. Yung magalaw kasi yung so yun guys, okay na. Video lang tayo, miskan layo basta makita mo lang nung ginano naman. Okay.
Dito go. Nara naman ito. So ito guys, dati na siyang may ear tag, so nilagyan namin ulit. So ganyan lang. Hulog. Pasok lang natin para hindi na mahirap. Hulog. Okay, hirap pa. Ito tayo sa dito. Ganun lang guys, right side pa rin. Check lang natin yung ito guys, lalaki. So gagawin natin is sa left side yung lalagay natin. So ito yung makikita mo siya. May mga veins ito. So iwasan mo siya. Dapat dito siya sa gitna ilalagay. Ito pa go. Ito yung isa. So yun na guys, nalagyan na natin silang lahat. So yung right side is female, tapos yung left side is male. So parang sa tao din yan siya guys, na dito lang sa tenga, hindi naman siya masyadong masakit talaga na bigla. Dapat kasi pag maglagay ka, biglain mo siya. So yun lang muna yung vlog natin guys. Sana may matutunan kayo. Pag halimbawa may dumugo, so need mo lang siyang lagyan ng quick heal para ma-spray mo siya yung sugat. So madali lang yan siya maghilom guys, kasi nasa tenga naman, parang sa tao lang din. So yun lang muna guys. Salamat sa nag-vlog, sa nag-subscribe.